Yung mga alay pa sa gadan. Yung mga alay pa sa gadan. Ligpit sa mayan Magaras, Borok 5. Barangay Hangrabon sa Sinones Norte. Masih ko talaga sa ano sa sa batuhan sa Pebos Beach kaso wala pa bayad. Dahil kaya kan busa. Ini lugar na sa ano sa may Kuya Padilla. Kuya Hil Padilla. Yan. Mahamuto ng ano ang ano kang paroy. Ang kagandahan sa probinsya. Dahil maribok may pamaamoy na usok. Yang madadagulong dyan, duri-duri, kulig-lig, batok ng ido. Yang binabatok na rin, magandaan mo rin. Pero ako ya, anayin ko dati, nasa probinsya ko, dagat, tapos bala na kapay. Naka-video ka, sige. Alam mo rin. Ha? Mga karigos mo yan yung ligpit. Ligpit. May ligpit, may bahaw. Kaya sa mga kamagong. Ha? Magupag. Yung mo ko yung background, nasabihin, puro mukha mo, ano eh. Hindi mahiling ka na yung dulo. Nasabihin, parang ka magduman. Hindi po ang ano. Yan yung mga ano yung pang sa gadan. Kaya, palaspas yan. Ay, palaspas yan. Dahil palaspas. Yaman, siguro. Pako po yan, pako. Pako. Pako makaili ko yan. Yan sa muli. Ito ang kingdom. Ay. Yan po ang fresh water. Yan ang fresh water. Yan. Malamiton. Dahil makulog sa babitis. Makulog sa bulta. Dahil masabi ba yung kwarta. Hangas. Ang bato, dara ko laon. Tabi-tabi po. Yan ang ligpit. Ligpit ng Hamurawon. Fresh water. Pa nagkarigos ka, magiging fresh ka din. Kaso, pag mataba ka, pahidapan ka. Narayaan lang ito. Dakol din din tabagwang. Oh. Hindi kayo hilaw. Ano kaya kami ang video sa awal-awal? Saan ko? Hindi nagbabalik sa ido ako na sa video. Hindi nagbabalik sa ido. Binibigyan niya ako na yun. Hindi nga kumabatok na binibigyan niya ako. Hindi naman eh. Dito naman karayos na ano. Magsabog na
duman. Bulos na lang. Hindi mo ako para nagkakapit. Maganda mo, no? Dati naman yan. Ganda ka pa dyan. Bakit ka lang Kayo ulit yung para bukid. Lagi talaga nakakasay.